Nandito na, mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay, pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na, sa bright light sumama. Isang paniniwala, sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM, 91.9 Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, Bright FM. Friends tayo, sa 91.9 Friends tayo, 91.9 Bright FM, 91.9 Friends tayo, 91.9 Bright FM, 91.9 Bright FM. Friends tayo. Kinagining pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginoo pabalwane ing Birhen Maria. At kinagiyan ng mga Espiritu. Bapo Maria, mit mo kang grasya, ing Ginoo at iyo ka. Nuan ka aring sablang babay, nuan niya pa naman ing buwan ing atyan mo Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, panalangin mo ay makasalanan. Ngayon niya ako kay oras na ikamatayan ni. Amen. Adi ko alipaning Ginoo, Maria, ikabud ka na ako, andi indikas mo amano. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing Ginoo at iyo ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing buwan ing atyan mo Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, panalangin mo ay makasalanan. Ngayon niya ako kay oras na ikamatayan ni. Amen. Ing Divino Verbo, mi katawan niyang tao. At may isaw niya kaya katamo. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing Ginoo at iyo ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing buwan ing atyan mo Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, panalangin mo ay makasalanan. Ngayon niya ako kay oras na ikamatayan ni. Amen. Ipanalain mo kami o Santang Induning Diyos. Bami ka ako na ituliran, nabang namin pengako ng sa Kristong dinutamo. Amen. Manalangin tamo. Tapuanan mo sa akong grasya, Ginoo, bing Diyos, bing kaluluwan, at ang bating pamamalita ng anghel. Akilanin ang pagkatawan ng taong Jesucristo ang anak mo. Uwi na naman ang pamaylasan at kamatayan ng krus. Apakilitan niyo naman sana, hindi kayo pa ang sugi ng medye. Alang-alang sa puiti, kang Kristong Ginumi Yanasa. Ligaya kingig pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ating mo ay mesasya ligaya, iba't itang umulan, ngayon ang laman inalanggang. Amen. Ligaya kingig pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ating mo ay mesasya ligaya, iba't itang umulan, ngayon ang laman inalanggang. Amen. Ligaya kingig pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ating mo ay mesasya ligaya, iba't itang umulan, ngayon ang laman inalanggang. Amen. Ilaginig pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. This
is DWPL-FM 91.9, a proud member of the Catholic Media Network. Coming to you live from the news desk of DWPL-FM 91.9. This is Bright Light News. Maya Pabengi, iniing Bright Light News. Mia Sawa, amayutan ang maging modelo, karing anak. At para karing detalye. Inamuyot ning Archdiocese of Cebu Commission on Family and Life, ring Mia Sawa, ang magsilbing modelo king lipunan, lakwas na king kayanakan, bana panalakaran, ingkabang biye pamiyabi. King meganap a kawalong Archdiocesan Couples Day kayag na ning kafiestan, the Saints Luis at Zelly Martin ring pengari ng Saint Therese of Child Jesus. Peka timid ng Cebu Vicar General Monsignor Rogelio Fuentes. Aing pamiyabe at pamagsakripisyo ring miasawa, midaralayang kabanalon. Inesplika ning pari, kayag nun, ning pangatatag ning apong ginuking sakramento ning kasal, peka timid, ing paman niya lang sangking susulong a divorce bill. Lalong karing mambabatas a susuporta kaniti. Kayag na ning kapag masosyan, beli kanding delegadong miyasawa ing karelang pangako, king kasal, at ing katapatan king sakramento, ning pamagpakasal. Kilala mo naman ning grupo ing signature campaign laban king divorce bill at ing pamisabi ang makasentro king Cebu Primer on proclaiming the indissolubility and inviolability of marriage and on voicing opposition to the bill. Makasunduing pamanalakaran ng pisamban laban king susulong a diborsyo. Uling akakiti anting pamanira king pamilya. Alalawen mo naman anting malating komunidad at pisamban ning lipunan. Minuna ng pisyag Father Jerome Ceciliano, ing Executive Secretary ng Catholic Bishops Conference of the Philippines, Episcopal Commission on Public Affairs. Na kailangang ipasar ing diborsyo, dapat pasibayong siyasatan ding probisyon. Sasabyan ng kasalungsungang family code, lakwas na king issue ng pamiyabe ring miyasawa. At ako po itchinchinugid, Maya Pabengi. This is Bright Light News. This is DWPL-FM 91.9, a proud member of the Catholic Media Network. Ikaw pa ay nalulumbay? Kailangan mo ba ng kaibigan? Halina at sumama sa barkadahan kay Kristo. At ngayon, narito ang mga kabarkada ni Kristo. Hello at isang magandang gabi po sa inyo lahat. Ito po inyong among Saint Papawid, si Father Pep Bakay po ito. Ang inyo pong station administrator ng 91.9 Bright FM. Ang radio station po ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. At welcome po sa ating Tuesday episode ng ating programang Barkadahan kay Kristo. At dahil Tuesday po ay nandito sa tabi ko ang isa na ating Tuesday co-host, si Sister Base, and via Zoom ay nandito po si Sister Lori, no? At halina't samahan nyo kami sa isang oras ng pagdinilay at talakayan dito sa ating ebanghelyo sa gabing ito. Okay, unang tanay, Sister Lori, Sister Base, mag-greet ka pa mo, Sister Lori, and we really miss you. Thank you, Mong. Good evening po, Amo. Good evening, Sister Base. At sa lahat po ng ating mga loyalista, mga kabarkads, lahat po ng ating mga silent viewers and silent listeners, lahat po ng mga suki. I also missed you all po, and Among and Sister Base. Sorry po, Among. Minsan lang po ako nakapag-in last time and then nag-absent na naman po because I had to have further tests and follow-up checkups. Alam niyo naman po ang aking kalagayan kasi meron pong nakita mga patches sa aking mga lungs which really caused my difficulty in breathing. Mm-hmm. Kaya nagme-medicate pa po at saka very soon I will also have bone density test. Pero Mong, I'm praying to God na starting ngayon, magiging regular na po ako. Please help me through your prayers po. And Sister Base too. So, sorry po Mong for being absent. Alam niyo naman po ang aking kalagayan. And thank you very much for your kind understanding. And I miss all of you. I miss my sharings too. Pero babawi po ako. Thank you for having me again.
Good evening po. Okay. Thank you to Sister Lori, and always naman na may our prayers, no, they go with you. Yan. Thank you. Sister Base? Yes, Mong. Good evening po, Mong. Sister Lori, good evening po. At very thankful kami po nga, Mong Kenny. Kaya na naman ulit. At sana tuloy-tuloy na ni Sister Lori. At syempre, good evening po kaning kakatamong viewers, listeners na po ni kakatamong programang Barkadahan kay Kristo. Abayan nyo kami po for an hour para po keng kakatamong pamigunan, keng kakatamong gospel, keng Aldong Aini. Yes. And binabati lang natin ang mga nagpapiesta sa araw na ito kasi today is the feast of Our Lady of Mount Carmel, no? Nandiyan kami kanina sa Carmelite Monastery. I think may ongoing mass yata, if I'm not mistaken, no? Diyan sa Carmelite Monastery. So may oras po, lalo karing kakatang Carmelite Sisters, yung mga third order na kanina na nandyan, no? Kaninang umaga. And ang daming tao pagka talagang yung July 16 ay talagang dumadagsa yung tao diyan sa Carmelite Monastery. And of course may isang parokya tayo na may nagpipiesta din, no? Diyan sa Del Carmen, Guagua. Dito rin sa San Fernando may Del Carmen dyan. Del Carmen po tayo. Lahat ng mga Del Carmen yan. Happy Fiesta po. Yes, kay Among Tok naman. At si Apseto nagmimisa right now dyan sa Our Lady of Mount Carmel Parish dyan sa Del Carmen ng Guagua, Pampanga. So kaya kayo nga po, happy fiesta. Yan, no? Naku, nakalimutan ko yung may mga ibibigay akong mga scapular, hindi ba yung brown scapular, no? I think mamaya na lang. Okay, at ibibigay ni Among yung ating yung ating mga text line numbers at ating mga social media sites. Para po ka rin bisang mag-share reflections sa ating greetings. So, nano pa mga naburiyong ipayabot, mag-text kayo po. Karing kaya katamong text line numbers, Smart 0918-351-8282. Para sa ating mga Sun subscribers, 0942-357-4268. Yung ating pong YouTube, ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. Para po sa ating Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asf radios. At pakimbagit na mo rin po rin katamong parokyang Kabibilangan, Mankalita at dinantalang Maya Paoras din kayo pong parokya. Para sa ating mga Twitter subscribers, ito po yung ating Twitter account at radio_ASF. Para po sa ating Instagram account at ASF Radios. And for advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg.gmail.com or contact 0949-609-5478. At kaya naman pong bisang mag-donate para king radio ning Archdiocese. Malyari ko pong ipadala din kaya kayong donasyon king GCash number o account number 0905-319-4871. Ang makilag yung Joseph Mary Bakay. Takal pong salamat at ipamilita karing aliwa pang tao na tintamong radyo amakasaw king kaya katamong biye kasalpantayanan mangkanita lalo lapang dakal ting kaya katamong kakaluguran. Okay, thank you Among at mag-wave naman tayo, no? I-greet na natin yung ating mga FB viewers and listeners all over the world, no? Whatever your time zone is, kami po ay talagang lubos na nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagtutok at pagsubaybay sa mga iba't ibang programa ng ating radio station. And of course, bigyan natin ng special mention ang mga kokonti pa lang na mga members ng Kaluguran Community Program, no? Pero I hope darami na yung ating mga members, no? So that marami yung hindi lang nakikinig kundi tayo, no, sabay-sabay na mag-contribute, mag-share po ng ating mga material blessings so that maipagpatuloy natin, no, itong ating radio apostolate sa ating
Archdiocese. Na kailangan po ng inyong tulong, no? Kaya nga, sana mamaya sa ating break ay mayroon tayong video plug on how to join, no? Yung mechanics po, no? At sana jumoin na tayo, no? Dahil maganda pong magiging certified tayong mga kakalukuran na community program members. So sa inyo pong lahat, mga members at upcoming members, maraming salamat po, no, sa inyong kagandahang loob. Okay, Sister Base, ika nang mamasa aking kakatamong gospel. Pamamasa king mayap a balita, agpangkang San Mateo, Kapitulo 17, versikulo 20 hanggang 24. King panahon na ita, pigmula na lang maramdaman Jesus ding balen adiptanan na karing keraklan, karing depat ng milagro. Uling labisang sumisi at painggulot ding tao karing kasalanan da. Ngana, makalunos ka Corazin, makalunos ka Bethsaida. Uling nung King Tiro at King Sidon karin la merapat ding milagrong merapat kaya kayo. Malambat na lasanang mimalan ang magaspang at memuntok abuding tao karin. Ban ipakilala ra ing karelang pamanisi. Sasabihin ko kaya kayo, lalong maragul ing parusang miras kaya kayo, King Aldoning pamanukum, kaya sa karing tao ning Tiro at Sidon. At ika naman, Capernaum, buri mong itas ang gabanwa ing sarili mo, misaldak ka ang gaking lalaman na ning impyerno. Nung ding milagro ang merapat kaya ka King Sodoma, lamo merapat ang gangeni sana at tsupa. Inya, miparusan kang lalong mabayad kaysa King Sodoma, King Aldoning pamanukum. Ing mayap ng balita ning kiyakatang kaligtasan. Kapurian kay ka o Kristo. Okay, sa Lori, ikaw nang munang mag-share, no, dito sa ating ebanghelyo sa gabing ito. Apo, mo umpisan kaya po kitang share kong kasalukuyan ngayon ni Pungaldo ngayon reflection. Sabi ko po, let us not be the quote and unquote Chorazin and Bethsaida of today. Ungrateful, indifferent, numb, proud, deaf, hard-headed to God and His commands, but be like the bamboo, flexible, which bends to Him and His statutes. So yung kutang ko po, as usual, apala mo question, motivating question, sharing ko. Are we the Chorazin and Bethsaida of today? Itamo ba rin taong taga Chorazin at Bethsaida ngayon kapanaw na ini? Bakit po ayo among and Sister Pace? Kasi po, hanapin Jesus, if you have ears, listen. Po. So, marakal po ngayon baluday nga gana-gana, deng teachings, deng homilies, deng Bible sharings, sisimba, magrosaryo, o ning potang kahit po in kulang kaya katamo in practice na po. So kalupad na po deng tao keng Chorazin at Bethsaida, dakal na po gewang masanting Jesus karela ka rin. Talo pa po kaya katamo niya. We have many miracles in our lives. We have answered prayers, pero in kutang magbayo tamo. So, ita po yung kukutang napin ng king gospel kaya katamo ngayon. Anang kasakit in sinabi ng Jesus na if you have ears, sana listen. So, let us ask Jesus to open our ears na po. And of course, dagdagan kaya po our minds and hearts to what He is saying, to what He has been teaching us through the priests, their homilies, to our Bible sharings. Ini po ang kaya katamong barkadahan kay Kristo gato sharing Monday to Friday karing kakakasabi tamong tao detangigan na ganang ako kwatang milagro Kingaldodo deni po ba maka-inspire la kay katamo or to say the least makagilty la para itamo magbayo tamo sana po atin tamong guilty conscience na sumangid na ning kagawa ni Diyos kaya katamong milagro, ganaganang tuturo na kaya katamo. Tamo mo po manatili ka rin rituals o sacraments na po, or even the wearing of sacramentals mo po.
Ngayon nga daw ini, the wedding of the scapular, kasi niya pong karakala promises si Mama Mary for those who really wear the scapular, although ating condition na po tamabasa, hindi katang pamamasaking tauling part ng kaya katamong segment tungkol kayong fiesta ngayon. So, in kuhotang na po, itang kaya katamo ng Ginoo, karing kiraklanda rin, gewa ko kaya kayo, masanting, imala, etc. Nano yung sukliyo. So, ito po yung dapat tayo ko tang kaya katamo kay sarili tamo, pag nilayan tamo, kalupan yung sasabihan na pong Jesus Kenny, kasi sabi natin po, 10,000 king Corazon at Bethsaida, kumbaga, mas grabe pa po yung gewa daring tao king Sodom and Gomorrah, pero mas grabe yung malyari king Corazon and Bethsaida na sinabi ng Jesus na makalunos kayo, Corazon at Bethsaida. Uling nitang milyari king Sodom and Gomorrah nga na sakit na at masakit na. Mas paki kayo uling tapimpo, indifferent la, masyas labuntok, labisang painggulot, kayong kasalanan da, pamanisi, ala, makiramdam lamo, ikamanuan tamo pong lungog kining metong, balugbog lumual kitang metong, makiramdam la on that physical level only. But itang understanding, itang pamamye, sa buhay, kung isa sa biyeda ita, nakulang, ita po yung adwa ng Jesus Karela. Naadwa na naman kaya katamong. Kaya sana po keng although makiramdam tamo ka rin gospel sharings, ka rin homilies, deta po makabuktata sana king kaya katamong emo, king kakatamong balugpugnong isip, puso, po, we will also ask God to open the eyes of our hearts and the eyes of our minds, quote and unquote. Bangkat na po i-practice tala rin kayang tuturo, den commandments na, den statutes na, para po tamo po dumayo king kaharianing Ginoo. Ngayon ko tang tamo po sarili tamo. Makanano tayo lalong sesen yung kaya kasalpantayanan, yung kaya katamang pamagbayo. Bayo ko po mamupos kaning first sharing ko. At yung po kanong meto nga Japanese proverb, yung sinabi na, the bamboo that bends is stronger, than the oak that resists. So, impo ka nung bamboo, ling mag-bend yan, po. It sways and bends with the wind. Madali niya pong mag-bend, mag-follow. Ita pong oak tree, very strong yan, po. Mag-resist siya ka rin typhoons, makanyan strong winds, po. Catastrophes and calamities. Mapya pa ing bamboo na soft ya, pliant ya, mag-bend ya, mag-sway in the wind ya. Tutuki ya, kitang hangin. Yung po kasing oak tree ling mag-resist ya. Itapin, when we say we resist, mag-bend kitang wind, kitang hangin, unlike the bamboo. So, in oak tree, po ba naning oak tree king Kapampangan, pero most of these are found in the States po and abroad. Very sturdy, very strong, pero masyado lang matapang na resiste po yung hangin, itang nakahambala nga na ang oak tree sa hangin na malakas. Pero in bamboo na very soft, it bends and it is flexible. Kalupa tamo po sana maging flexible tamo po king kaya katamong kasalpantayanan na etamo mag-resist etamo lalaban, that's the word, etamo lalaban kitang just like the oak tree lalabanan na ing masanting, ing matura o masanting, ing hangin, etc. Sana itamo po lalabanan itang tuturo ng Diyos. Pangkanita po, lalo tamong sumulong king kaya katamong kasalpantayanan. At of course, our ultimate goal is always heaven. Ita po sana yung tanda ng tamo. Whatever we do now will have a bearing. Po, putang makota na kitiking yato. Siyempre, tamon bisa tamon taking banwa. But let us work hard for it now. Thank you po. Yes, thank you Sister Lori. Palagi ko bunga na ning kayang itang potang yung pimanandaman ka, you have a lot of time for reflection. Yes po. Nakakita mo talagang
wisdom ng Sister Lori. Malaman niya pong malaman. That's right. Amo. Thank you, Sister Lori. And Sister Base? Opo, Mong. Ito pintang kalupanan sa sinabi ng sister nandin po, Mong. Alinya mo po talaga sasabihan ka rin tao Bethsaida, Corazin at taga Capernaum ita po niya po. Nuni ang gaman pin kem panahon tamong ngeni, ipagan na ka na po ni nga pong Ginoo, kung nano ing malyari kaya katamo ken katatawlian, apin po itang pamano ko, Mong. Itapin, sasabihan na kaya ni Mong, retang makasalanan ne po. Pero nung laweme Mong, lalo na kining part na reta pong kitang na nung kareng taga Capernaum na burimeng itas ing sarili mo ang gabanwa. Reta pong makanta. Uy, ni po yung dakal kaya katamong yan kaya panahon nga ni Mong. Reta pong mata sa pride. Reta pong ibya sa magpatawad. Bukod pa po kareta mabait talagang kasalanan po. Itang matas ka pride, itang self-entitlement po. Kabayat na po pala ng parusa Among. So nung tutuusin mo, tutuya po talagang makatakot ining pagganahan na po ning apong Ginoo kaya katamo. Kaya nga magpauna ni nga po kaya katamo. At sana pin po kabang ating pang time, kitang aliwa mo po itamo, pangadita mo, karing aliwang tao na sana, realize ta na po itang makanitang bagay. Balata mo po, simple mo po itang matas ko pride, ne po? O itang biyasa ko, ninong makasambot ka na ako. Pero sana ganak ang tampo, yung ganaganang, ay niibat mo naman po kaya nga pong Ginoo. So, magkabayat na po, ne mo, yung parusa, nung ating ka po palang matas pride nga na pinuling misaldak kang ang gaking kalalam lalama na ning impyerno. Ating kumupo kasing i-share, and I'm sure nung pong data pong mahilig na mag-scroll kayo pong Facebook, anak ya mo po Mong. Okay. Pero sabi na, in comment na po, bakit nga na palaging igad yung sasabihin nyo, pati ating karang achievements ko nga na po. Bakit hindi din na yung papuri igad? Mong, tutuko pong may ngilabot. I'm sure dakal pong may kabasa kanini. Sabi ko na, milari kay nga nakay sabi ko, di ba nga na ako mang ginawa kanini? Kabyastan ko ni, kaya ikuha ko ining karangalan na ini. O, biyasa ya po yata itang anak. Ku-question na po Mong, o bakit kanu igad? O bakit, why babalik tamo yung glory kaya? Utak na naman po kaniginan. At yan naman po kanumig pursigi para kwanit ang banikwana na. Which is, sana kabang ating panahon na ating po makapag-advise kaya nga nakita na mitulid dyan po at sana di na niyan takot kini pong paganakanan ng apong Ginoo na kaya katatawlian po po tapong singilanan na katamo. Yapin sabi ko, makagawa tampong lati-lating bagay na kaya daily life tamo po na balatan po, simple lang mo pong bagay, pero pota po pala may tipon at etala po ikwang inyad patawad kaya nga pong Ginoo, pota po sumisitam keng katatawlian at masaul pa keng sidon at tire, ita pong malyari kaya katamo. That's right. And then itapin po Mong, para kako po, itang, mo po siguro tang manyad tamong patawad kasi may kasala tamo. At sana, nung agawa tamo, talikuran na. Although masakit sapin po Mong, itang talikuran tane po itang map pamanunggaling ito. Itang tamo mo po kabud sa sabihan na, nanak, paboreni nga po. Nang kahit yung tamong galing makanyan Uling kampante tamo, ing mo muna keng isip tamo, keng puso tamo, kalugaranan na ako nga pong Ginoo. Na ako paboren. God is good, po. Keng bandang tawli, miligtas tangan. Tamo po pa kampante kita makantang thinking. Kailangan magka-self-realization nung pwede everyday talaga na ipangadi tamo ito at the end of the day na manyad tamong patawad kaya among kasi kaya tamo po balo what comes next kembya tamo. Posibleng ngeni may kagawa ka may kampanti ka ay bukas na ako manyad tawad o ito po pala katatawlin mo na ngeni. So nung karin tamong pumunta among yak to itapin pong sana mawawala kaya kang tamtang fear kaya nga pong Ginoo.
That's right. Ito And I po. think this is one of the gifts of the Holy Spirit, right? Ang fear of the Lord, no? Fear of God. At totoo ito, Sister Base, no? Itang regalo nga ito talaga naman, it reminds us, no? Na iyang pindatang itang aldong pota, ing Ginoo, bawian ang aning ganagana, kaya katamo, ne? I think, kaya kanong libro ng in the Book of Sirach, ani kasanting sasabihan na, in everything you do, remember your last days and you never sin na. Ibig sabihin na, itong balo mong mapatad na ka. Itang malam, you're always aware of that, no? And there is a timeline. Yes po. We have an expiration date, ne? Mekad po to, di na mong pansin itang mas mabulagang bagay kayong biyan mo, ne? Kaya rin kaya katamong ebanghelyo, no? Why is it the Lord is so angry kaya rin, eh? I think He's angry about ining unrepentance. Okay? Indifference and indecision na rin tao nga rin, eh. Because the Lord was in their midst, no? Hanapin, He is within their reach. Yan. At yun keng malapit ka rin lang po pangka. And yet, they fail to recognize Him. Yapin, karinya itang makalunos, woe to you. Because pala mo itang, you've missed your chance. No? Opo. That opportunity to, encounter the Lord. Pero kaya katamo mo naman. Kita pinamanwan mo na kay marakal tamo palampasan kaya katang biye, etamo si kaso, without knowing that anapin ng kasabihan, for every action there is a consequence, no? Nung ikakatang action ngayon itapin, one of indifference o kaya etamo si kaso ining panagkat na ning Ginoo na magbayo makanyan kalupada rin ipin. Well, sad to say, a very gloomy consequence. Itang hanapin, medyo mabayat-bayat siya. Ito sinabi mo pin. Opo. Kaya, Tapos siya po. metong niya siguro pong kaya niya. Actually, metong purpose na ning ebanghelyo is not really only to teach us, no, to guide us, makanyan, to direct us, makanyan, but also to warn us. Okay? Metong yang po reason why the Word of God should be preached. Bala mo yung the first reading last Sunday, tangkang Amos. No? Amos was a prophet of doom. He was condemning the injustices, no, the oppression committed by the authorities during those times, and even the people. So kayong makanyan talagang amano ni nga pong Ginoo datang niya kay katamo as a stern warning. Itang bala mo ring kakananta mo ng kay danger. Opo. Itang caution. Opo. When you see mga danger signs o kaya itang caution precautionary measures, tala po ining dapat tala pag walang bahala. Kasi warning na rin Okay. Yung budi sabihin, when we do not heed or listen to warnings, well, you should prepare yourself. Brace yourself to suffer the consequences of that. Something like that, no? Yapin, metong yang wala masika na warning, karetang taong itang amanon mo service. Tsaka na. Masikang ko pa naman. Pota nang masakit ko karing magbayo. O potang matuwa na ako. Makakera na ako keng sakit. Something like that, no? Lately mo, tingko pong bala mo itang dinanyan, makanyan, itapintang bala mo she could have done better something like that, no? Totoo, itang daratang kimbiyada tatin tao. Potang, of course, at yun kitang the last round na natin nung wala kayong boxing. That person will
will tend to, of course, no, examine what happened in life, makanyan. Karinla talagang lulub at nga manuntang regrets. Okay. Kaya pinitang metong libro ni I always nagkaibabanggit ang gilig mo na 5 things that you should know before you die. You should do something that 5 things you should do before you die by kalimutan yung author na anyway, pero katoliko pastor yan ing metong kareta itang mumunang dili na karetang 5 bagay na kailangan ka nung abaluta mo bay tamate ne o niya na next something leave no regrets. Okay, eta ka nung maglakwan bagay pagsisyanta mo. Okay. Opo. Which is, I think, it makes sense. Hanapin, ating kasabihan keng Tagalog, nasa huli. Ang pagsisisi. Hindi po ba pwedeng nasa una ang pagsisisi? Hindi po talagang kaya tsuketan tauli. Kaya bintang leave no regrets, sasabihan natin ini, ang gambinit na maglakwan na bagay pagsisiyanta mo. Kasi nanula rin regrets namin. Most of the time, rin regrets namin kayong biya when we go back, examine our life. Number 1, pinitang the things that we should have done but we never did them. Itang bagay, sana gawa tam pero ita mo gawa. Ayan. O iting sinopomission. Okay. Palang we omitted them. Opo. Okay. Gewata mo, pero dapat gewata mo, dapat gewata mo, the things that we should have done but we never did them. O kaya baliktad naman. Retang bagay na dapat mo gewa, pero gewa mo. Opo. Marakal mo naman ganyan, itang sana. Ako gawa ni. If only I will be given the chance. And itang, something like that, ang malam to rewrite my life. Nung alaba keng, keng pelikula o kaya, keng metong stage play. Tang bala mo, sana I will be given the chance to rewrite my personal script. No? My life story. Something like that, no? Itang script mo. Pero, tapin, we will never have the chance to rewrite it. Balo po. Of course, everything talagang depends on God. Pero, ngayon pa, kabang tapin, yapin invest na makalunos na kayo. What to you? Diyos ko, nung dandaman tamo kayong biyeta mo po yun, bala mo medyo talagang mabayat, Yes po. At po tang sabi mo, what to you, uling makanyan, kay, nung ka rin mo pa mo realize, sana pinatin tampa pang panahon, hanapin maka-remedyo, mas masanting. Pero nung itapin, kitang tauling oras na rin, kaya katang biye, ka rin tamo, isip ita, okay, but oreta pera yung bala mo, magdalang retang mag-regrets tamo, kayong biye. Again, yes, God is merciful at is loving, hanapin Sister Base. Kaya kanita tamo mo talagang in the final analysis, hanapin kayong kakatang biye. Karinta na talaga manalig. Ulimpin ala ng chance. Balikan tala retang kamalyan tamo kaya itulid ya. Depende. Kahit talagang atin taong atsunay kitang tauling kaya na. Just like, lamin may itang The Good Thief. Diba? That story of the good thief. Wala makanyan. He had his chance, pero he blew it. Pero kitang pinakatauli. May nalig niya mo kaya nga pong kasi balo na, ala na, ando itang gawa Opo. Ala na. Yan na, Lord, basta tayo mo na ako kakalingwang Potang at yun nakalungom na kayang paraiso. At least mo, asabi na po. Uy, tapin. Opo. Ba't na mo, asabi na po.
At matnamo, atin niya pang talagang kapag nasansanang, di ba, ilari no, nang hanapin, he was there, no, to breathe his last, something like that. Opo. Pero at least, itapin, because of God's mercy, karintamo mo talagang hanapin, manulumpakan, karintamo mo manalig talaga. Pero again, let us not wait for that time. Yes po. Because now is the time, hanapin, ngini, parati tang the now, the here and now is so important, because we'll never know what lies ahead, na ano po yung kaya uncertainties of life, mantakal. Ningay, etamo balo, there are eventualities malyari kayong bietamo. So, again, the best preparation, itang aldoldo, po, itapina amanwantamo, etamo sasayangan itang mga santing opportunity sa babiyanan ng giro kaya katamo. Okay, i-reserva yun na lamo rin. Then kaya katamong sa ating second segment, no? Medyo nasa ano na tayo, nasa maximum na tayo sa ating first segment. Okay, at pakinggan po natin, no, si Among sa kanyang Connect Ka Katekista program. Sa ating mga gusto po maging members ng ating Connect Ka Katekista program, just type REG, all capital letters and then space, your full name and then slash the name of your vicariate parish or your school. Ipadala po dito sa ating globe number 0927-891-0966. Once registered, makatanggap kayo ng daily inspirational messages from the Lord. Kung may mga kahilingan kayo, intention sa pasasalamat, pwede niyo pong i-text sa number na yan at isasali po natin sa ating daily prayers and daily masses. We would like to thank si Seson Basco of Our Lady of Victory dyan sa Dauma, Balacat, Pampanga for maintaining our SMS service para po dito sa ating Connecta Katekista program. Mag-break muna po tayo at pakinggan po natin itong mga iilang anunsyo at paalala sa atin, no? And of course, mamaya yung ating video plug sa Kakalugan ng Community Program, no? How to join po. At yung ating pong awitin during the break by Don Mauro Gomez and Nilo Nukup. Yan. Ang title po, Liga-ligan mo kami. Yan. Pakinggan po natin ito. May good news kami sa'yo! Maaari mo nang suportahan ng ating Radio Apostolate at ipadala ang iyong tulong by becoming a Kakaluguran 919 member. I-message lamang ang iyong pangalan, space, yes to Kakaluguran sa ating Facebook page, Bright FM 91.9 o sa number na 0949-609-5478. I-fill out ang form at hintayin ang verification message. May mga exciting gifts and activities kaming inihanda para lamang sa iyo. Kaya ano pang hinihintay mo? Halina't sumali sa ating community at lagi mong tandaan, kahit sino ka man, kahit nasaan ka man, may kakaluguran kang handang makiramdam.
people like me, every second counts. So I switched to Real Fiber, Converge Fiber technology for as low as 1,500 pesos. No data cap. Experience better with Converge Fiber technology. For inquiries, call FiberX hotline 667-0848, 045-598-3000 or 598-3030. Nagbabalik po ang Barkadahan kay Cristo, ang radio program ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Okay, Sister Base, baka gusto mong basahin yung ating mga FB viewers and their comments. Po, thank you po sa mga following FB viewers natin. Kay Francis Guaynet, Roberto Mabala, Janet Galang del Rosario, Carolina Jimenez, Frida Villanueva, Jojo Bien, Diaz de Asis Elma, Evelyn Manabat, Sarapak Yad, Onin Navlag, Helen Puno, Jo Dizon Puno, Leoneth Biray, Gloria Guevara, Kevin Gale Basa, Perlita Dizon, Howinda Tagam, Alice Quizon Nakpil, Elmi Ronquillo, Sally Castro, Teresita Perez, and May GF. And for our FB comments po from Elmi Ronquillo. Hello, good evening everyone. Thank you, Sir Elmi. From Sally Castro, may pabengi po kano among. And from Teresita Perez, may pabengi po. I am from the parish of St. Peter. Kanya po nga palit ini. Ayan. Kaparokya, Yes po. Service. And from Angelina S. Garcia, may pabengi po among brother and sis at kareng ka-BKK tamo po. From Perlita Garcia Perez Dizon, a blessed evening po kaya katamongan among Pep, ang pong kabarkadahan kay Kristo. Dakal pong salamat kareng everyday food for our souls. Manatili po sana ing kasalpantayanan tamo king Ginong Mayupaya. From May GF, good evening po. Glad you're feeling better now, Sister Lori. Yan, thank you, Thank May. you, At yan ay isa sa mga gumigising na maaga yan. Yes po, nasa abroad po siya, di po ba mo? Okay, at acknowledge lang natin, Sister Base and Sister Lori, yung ating mga regular listeners, no? Pampanga Provincial Jail, Security Guards of Motherhood Council, Seminary, Chancery, ASF, and DSF buildings. Sina Tita Paz de Jesus, Spiritual Children of Padre Pio, Cherry Pie Salon of City of San Fernando, yung Mang Nene Kadla, si Mang Prima Kiwa, Maximo and Cecilia Arcilia, tatangamingan ni Mang Banang Dizon, Sister Elmi Ronquillo, Brother Bonnie Ganya, yung ating Reyes family dyan sa Bulaklak Village, especially to Mang Mercedes, si Brother Bernie at si George. Yan, George, we miss you sa ating parokya, pero gumaling na. Siya ang aming so General Services. Si George. Miss Linda Gadi David, Sister Mileto Campo and family, yung ating parokya dyan sa Sulipanapalit, Christ the Eternal High Priest Paris, San Jose Paris, dito sa City of San Fernando, Sister Sol of Aurelius Bake Shop, si Posco Office, City of San Fernando, yung ating listener na si Asuncion Gueco, at lahat ng mga silent listeners natin, especially dyan sa parokya ng Santo Niño. Yan. May pabengi po kayo ngayon. And Mom, pwede kayo pong itagalit ang Amando Manangkil. Sure. Si Brother Amando. Yes po. Sabi na po, hello po among, yung Ginong Jesus, antiya mong maginakit karing memalen ning Corazin, Bethsaida at Capernaum. Bakit? Uling binaliwala ing dapat ng mayap karela. His message fell on deaf ears. They have not changed their hearts. God always works to wonders in our lives through blessings and opportunities. We must do what God expects us to do. We must reciprocate God's goodness with good deeds and change lives. Thank you po, among Pep, all in BKK at ka-BKK, may pabengi po. Ayan, thank you po, Tangamando. Okay, thank you. At Sister Lori, I know you were saying something kanina at siguro i-share mo na ngayon. Kung pwede tatamo pong binyeda ka kung at lula mo po, retan si share. Metong po kang Ma'am Ellie, tan regular. Let us pray to Mary, Lady of Mount Carmel, to help us thank God for God the Father for the gift of life, to God the Son for saving us, and to God the Holy Spirit for sharing His 7 gifts and 9 fruits to make us holy, to merit eternal life.
Salamat po, Ma'am Edith. And then tapong kang Brother Iber, itang share na mo rin po, in today's gospel, Jesus pronounces his woes against the people of Chorazin and Bethsaida. Ako po, medyo may lakoya. And then, kita pong sinabi na, because they are guilty of the sin of forgetting the responsibilities of privilege. They have been given a lot and been blessed a lot, but they failed to respond to God's goodness to His Son Jesus. Indifferent to Jesus, they did not heed His call for repentance. Are you also forgetting the responsibilities of privilege, of being blessed a lot without caring for the less privileged? Tapong namin prayer na, Lord Jesus, touch my heart and make me feel the pain of being less privileged, so that I may give out the blessings, out of the blessings you have showered upon me. Amen. Then tanawang pong kang kang Sister Yan, kung kayabi ako king Lecom King Cathedral, umila ko na yata. Sorry po, next time naman kang Sister Yan. Ita po nga man kukunan din mong, buri ko mong dagdag itang sharing. Ita pong maliyaring yan aga nakako mo po ring ngaliwang catastrophes, calamities all over the world, like in the US, sobra na. There is now a group of church people, Christians na po, ating pastors, ating priests na po. They are now really uniting their own parishioners and brethren na po. Kasi po, apan sinda, ing maliyari ngayon ni karing king states na po, it's good they have realized it na it's because of sinfulness. So, woe to Chorazin, Bethsaida, woe to these places now. And also, ating ko rin po yung YouTube, data pong minunang places na which were visited by Mama Mary, because visionaries, like Mexico, Argentina, and other places po. The people have forgotten what they have been blessed with. So, dakal pong migbayo for the worst. Kaya, I think Balamu God is talking through these catastrophes and calamities. Of course, He's not a punishing God, but He's just, for me, po, a warning God about, what have been happening. Sobra na po talaga yung kasalanan niya. Kaya ni pong country sa rin, sana po talaga magbayo, mag-continue. Masaya ko po niyang ikit ko kay YouTube na dakal pong pastors and priests now na talagang they're calling out on all Christians to really change for the better. Uling matsura po yung maliyaring yan throughout the world. Balam po it is God's way of telling us na po to go back to the basics in our faith life, to heed His commandments. Uling sobra na rin po talaga in what do you call those, the influences na po of the kalaban, the left na po, the leftist balutanan nila. So at least po ating realization on their part. Ita po yung buri kong i-share. And lastly, ita po sinabi yun nandun kitang manuan yung linanyan nyo. Sana na po, ita na paninayan ita. I for one, hanggang masakit ko. Ako po niya, bisa ako pang kumayap at bisa ako pang mag-serve at bisa ako pang lalong make a self-introspection for conversion. Pangkanta po talagang ita mo pong ngining kayang kapanahon na na we're privileged to receive the Word of God. Lalo tamo pong magbayo at tamo sana magkasakit punta. Kaya potang mateta mo. Thank you po. Okay, thank you. Sister Lori, baka ating kapandagdag, Sir Bass? Litak mo po. Oh, sige. Go ahead. Ito po nga banggit ng Sister Lori nandin. I-relate tayo po yung Mama Mary kaya ng gospel. Di po ba kayapin po papakit sa Mama Mary kaya katamo? Yung lagi na pong message is conversion. Yeah. So balang po yung way niya rin para po siguro nakala po rin magbayo kaya katamo. Uling buri na katampong sopan na itapin yung metong yan po yung goal tamo, yung miras tamo nga po keng biyeng alang angga. Kaya biyeng nga pong ginu. Ay tamo po mo. That's right. At siguro, talking about our Blessed Mother, okay, ika nang mamasa kaya nagkakatamong ka-fiestan kaniting kaildawan? Opo. Yung kakatamong Saint of the Day, yapin po yung Nueva Birhen ng Carmelo o Nuestra Señora del Carmen.
Inka fiesta ning Nuan na Birhen ning Carmelo, mitatagya kanitang 14 a siglo, ban ganakan ing pamananggap king rule of Carmelite order. Agpangking metong nga alamat, mitatag na ing reliyosong komunidad king bundok ning Carmelo, bayo ya dinatang ikristo. Ing mesabing komunidad, binyen na ing karelang oras, king pamag-abang king Mesayas at king kayang dakilang Indu. Ganakanta mo na propeta Elias, linaban niya kareng pari ng Baal king bundok Carmelo, nung nukarin ing tunay Diyos migtagumpeya. 1 Kings 18, chapter 18, 16 to 45. Ketang panahon ng Kristo, ing bundok may kilala yaking kayang makatagulaling akayapan, uling metong yang mula, amit mong tanaman at bulaklak. Ing kafiesta ning Nuestra Señora del Carmen, milub yaking kalendaryo ning iglesia kanitang 18 siglo. Ing brown scapular, metong yung regalo ning Nuan na Birhen kaya katamungan. Binyen ning Nuan na Birhen kang Santa Simon Stock king pangakong ninumang mate asusulod kaniti, eya dumalan kasakitan, king alang kapupusan aapi. Tandaan ning kaligtasan, proteksyon king marok at pangako ning kapayapan. Imetong pang-importansya ning pamanyuld king scapular, yapi ning sabatin privilege. Iti ing pangako ning Nuan na Birhen, inyang pepakit siya kang Papa Juan 22. King sulat na, sinabi na ning Nuan na Birhen, para karing susulod king kayang scapular, ako ing duning grasya, aking mumunang Sabado, kay bat ning kamatayan ning ninumang susulod kaniti, sumawap ko king purgatorio, ban apakit kay kaya ing banal na bundok, ning be alang angga. Dakal lang papa ning migrekomenda, king pamanyulod king eskapularyo, agpangking tradisyon, ning pisamban, atin atlong kondisyon asukat tuparan, banakwa ing grasyang akamit ning eskapularyo. Mumuna, isulod me. Kadwa, ing pamagsane king malinis a puso. At katlo, ing pamangadi king rosaryo. Yan. Yan po yung kakatamong Feast of the Day, Our Lady of Mount Carmel. Mount Carmel. And Sister Dory, ating kang kopya aking kakatang concluding prayer. Opo mo, atin ko po. Okay. Sige, ika na mag-lead kayong kakatamong tauling panalangin. King lagyo na ipa. Sa nakat ni Espiritu Santo. Amen. O Diyos, sumikat sa upan mo ko. O Ginoo, mamalagwa ka king saup mo. O Ginoo, kapnan may bengi, king kiyakang sala. Ipaynawa kay sana king kapayapan. At talakad mit mong tula. Pansa ka na ning sala ning bayong haldo, king lagyong. Itiya doon making kapamilataning Ginoong Jesucristo nga anak mo. Ang mabibiyat magari kang demo. Ating banalay Espiritu, etong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Manano na sana ng imoy paing Ginoo, pagkalaman na katamong benging mit mo, king kapaynawan, ampon mapayapang kamatayan. Amen. Okay. Thank you, Sister Lori. At yung ating mga announcement, may yung mobile clinic natin. Yes Sister po. Base. Yung pong schedule ng Kakatang Mobile Clinic, kaya pong July 18, kanya pong Santa Ines Guagua, and July 19, kaya Santa Catalina, Menalin. July 22, kaya Santo Niño, Santo Tomas. July 23, kaya pong San Francisco, Macabebe. July 25, Balibago, Masantol. July 26, kaya pong Pulong Maragol, Angeles City. And July 30, kanya pong Balibago, Angeles City. And then, in kakatampong presbyteral ordinations ng Reverend Joed Laksina Mutok. Kanya pong July 18, Thursday at 9 a.m. po. Kanya pong Nuestra Señora de la Divina Pastora Parish, kanya pong Balukok, Apalit, Pampanga. And the Reverend John Paul Cristobal Morales, kanya naman pong July 25, 2024, Thursday din po at 9 a.m. Kanya naman pong St. Joseph the Worker Parish, Poblacion, Florida, Blanca, Pampanga. And then, kikatampong Visita Vicariato, the canonically crowned image of the Virgen de los Remedios and the Santo Niño Cristo del Perdón y Caridad,
will visit parishes under the Vicariate of St. John the Beloved from August 15 to September 9 of 2024. The visit is part of the preliminary activities for celebrating the 68th anniversary of the canonical coronation of Pampanga's principal patroness. Virgen de los Remedios, ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, ikaridad, pakaluluwan mo kami. Arin po ding schedule. Kaya pong July 15 hanggang July 22, kanya pong Good Shepherd Parish, kaya pong Pandakaki Resettlement, Mexico. And July 22 to July 29, kanya pong Lord's Epiphany Parish, kaya pong San Francisco, Magalang. July 29 to August 5 po, kanya pong San Ildefonso Parish, kaya pong Balitocan, Magalang. August 5 to August 11, kanya pong Our Lady of the Rosary Parish, kaya pong Tinabang, Magalang. August 11 to August 19, kanya pong Christ the Divine Healer Parish, kaya pong Santa Lucia Resettlement, Magalang. July or August 19 to August 26, kanya pong Holy Eucharist Parish, San Miguel, Magalang. And August 26 to September 9, kanya pong San Bartolome Parish, San Nicolas First, Magalang. Okay. At abangan natin yan, no? And I think every Monday ang paglilipat ng ating Virgen de los Remedios dyan sa Vicariate of St. John the Beloved. Magtatagal siya sa Magalang, amo. Yes, so kasi sila ang host this year. Okay, at yung ating programa, yan, no? Wednesday na pala, bukas, no? Bilis mo. Grabe talaga, oh. Anyway, ito po ang ating, okay, i-greet muna natin ang mga, birthday, si Reverend Father Joel B. Pronda, yan, Parish Priest, Presentation of the Lord's Parish, Batasan, Makabebe. Among Joel, happy birthday po. And of course, yung happy fiesta dyan sa Nuestra Señora del Carmen Parish, Duat Pulong Asle, Wagwa. Yan, kay Amontok naman yan. Okay, at ang ating pong, yan, no, programang susunod, 7:30, 75 Years Full of Grace with Reverend Father Joselito Among Tok Pital, no? At pagkatapos bukas po, July 17, talagang mabilis ang mga araw. Halos lumampas na tayo sa kalahati, no? Mass live from Santo Niño Parish, Santo Niño, City of San Fernando, Pampanga. 8:30 a.m. Kasangga Kalusugan, 9 a.m. Public Service Advisory. 11 a.m. Healing Mass with Reverend Father Ronnie Dicao. At yung ating 12 noon, Kwentuhang Katoliko with Reverend Father Ramon V. Torres. Okay. Paalap pasalamat and greetings sa Sister Lori. Ito po, parokyanan nyo na meet ko. Si, Sister Marites Mangyo, taga Pangliman. And of course, Apong Maring Pagpo, dyan po sa Bacolor, Sister Baby Usngi, Bon Marcelo, and ito ring pasugid mo, Apong Pasing Paras. Ito pong mga binanggit ko mong sina Sister Apong Maring Pagpo at Sister Pasing, Apong Pasing, mong isa lang daw po ang kanilang estasyon. Bright FM lang. Alam po nila yung at sign off natin the whole day, the whole night, Monday to Sunday. Napag-alaman ko po, na-meet ko po yung ni Apong Maring, tapos po yung kay Apong Pasing din. Salamat po mga apo. Lahat po ng ating mga suki, mga silent viewers and listeners. And of course, yung po sa mga regular natin, Sisters Ellie Timbang and Beth Gonzalez and Brother Tolen Gonzalez, to Sisters Baby Becca, Beth Lynette, Apong Telang, to si Sister Carol and Brother Joe, to Sisters Aubrey, Olet K, Brother Roland, lahat po nang nandyan din sa Cathedral sa Lecom. And of course, hello po ni Father Omar at Father Manny. Father Diaz din po, salamat. Regular din po siya. Kay Macor Sanchez ng San Agustin Parish at yung mga kasama po niya dyan sa San Agustin. At saka sa office nila, regular daw po silang nakikinig. Kasama po yung inyong doktora, si Doktora Bernadette. Yes. Thank you, Doktora. Thank you po. Sister Sister Smat, Ludi Doling Tay Konglan, lahat po ng
dyan sa Villa Victoria na nakikinig din po palagi, to Sister Malu. And of course, sa mga kasama ko po sa Handmaids of the Lord, especially po palagi sina Sister Claire Aisega, and of course to Sisters Son Cunanan, Jeff Cunanan, Sister Bernal Laxmana, Sister Jeff, Sister Son, Sister Mariet, Sister Dali, lahat po ng mga Handmaids of the Lord. And Sister Senny Chanman and Daughter Leia, lahat po sila rin ay sina Sister Senny Champion, regular din po na Bright FMers po sila lahat. Natagal po silang hindi nag-greet, kaya sorry mo kahit yung oras na hindi po sila ngayon. And to all other viewers and listeners, maraming salamat po. See you next week. Salamat po mo for having me. Okay, Good thank you, night po, Sister Lori, and be sure to be back next week, no? Okay, Thank you Sister po. Base. Yes, Among, thank you very much po, Sister Lori, thank you. At syempre mong detang sugita, makiramdam kaya katamo. Kang Nonet Apostol, thank you for your thoughts and prayers kanako. Kang Jack and Leo Apostol, kang kumari kong Nympha Rosimona, whole day yan naman pong makatune in kaya katamo pong radio station niya po, 91.9 Bright FM. Kang Sister Au Reyes, kang Kuya Efren Reyes and Bernadette Reyes, and kay Kuya June and Ate Bing Manarang, thank you for listening. And syempre, dakal pong salamat karata may kiabe, may kiramdam, menalbe, kaya kakatampong programang Barkadahan kay Kristo. And see you all next week po. Yes. At be sure to be back. Kayong dalawa, ha? Yes. Walang inuwanan. Okay, thank you to both of you. At ito pong inyong lingkod, si Father Pep Bakay po ito, ang inyo pong among Sempawid Station Administrator ng 91.9 Bright FM. Muli pong bumabati sa inyo ng isang magandang gabi. Ingat lang po. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Goodbye, good night. God bless us. Di kayong sablang menala